YouTube channel. Samahan nyo ako, papakainin natin ng breakfast ang mga cute na fishes. Gutom na ba kayo mga langga? Tingnan nyo sila guys, oh, ang energetic nila. Pagkatapos natin magpapakain ng mga isda guys, magdidilig naman tayo ng mga halaman. Hi guys, nagdidilig ako ngayon ng aming mga halaman. Kung napapansin nyo guys, nakalbo na dito na side kasi dito natutulog ang mga aso namin. Nasira nga eh, sayang. Maganda pa naman. Diligan lang natin guys. Pagkatapos natin dito guys, sa itaas naman tayo magdidilig ng mga halaman. Diligan lang natin ito ng mabuti. Dito naman ako magdidilig ng mga halaman sa aming terrace.
dagdagan na. Thanks for watching guys. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Bye-bye!